Hey guys! Welcome back to my channel again. It's Mia. And if it's your first time to come here in this channel, I encourage you to click the subscribe button down below and also click the tiny bell button for you to be notified every time that I upload videos here in this channel. Today, as you can see in the title down below, we will be doing the October favorites. Of course, it's the end of the month. I will show you again the things that I love for the month of October. So without any further ado, let's start this video. The first one that I have been loving for the month of October is this foundation from Sansan. This is the HD High Definition Foundation in the shade Natural. So ito yung gamit ko ngayon. Ito ang gamit ko sa mga nakaraang videos ko na madami nagsabi sa inyo guys na medyo gumagandang skin natin kahit hindi maganda dyan yung mga pimples ko. Gustong-gusto ko lang to guys kasi sobrang nako-cover up niya lahat ng chismis sa mukha. So konting-konti na lang na concealer ang kailangan natin kapag yan ang ginagamit ko. And of course, together with that, hindi ako gumagamit ng brush pag ina-apply ko yan. So, ano kayang ginagamit niya? Sabi niyo siguro, this is the one that I have been using. This is just, like, a normal sponge that you can buy from HBC. And yun, binabasa ko siya. Kasi ito guys, kapag dry siya, sobrang tikas niya, parang semento. So, pag binasa mo siya, napaka-fluffy niyang ganyan. And, kapag yung mga corners dito sa baba ng eyes ko, ganyan, ayan. So, ito lang yung mga ginagamit ko. And mas maganda yung finish niya kaysa sa brush kasi wala kang makikitang streaks o yung mga ganon-ganon. Yung parang brush marks. And of course, to set the foundation, I have been also loving this Nishido, final powder in the shade Creamy Glow. So, this is the first time that I purchased a product from Nishido. Hindi ko alam, sobrang mura pala ng mga product ng Nishido. And yung ganito, 150 pesos lang to guys. Sobrang dami na, parang konting-konti lang yung magagamit mo to set this one. And hindi na ako gagawa ng review kasi adami na rin lang naman gumawa ng review nito. At saka matagal na tong product na to. Noon pa daw to, nung college pa daw ako. So, hindi na ako gagawa. Pero guys, ilang oras na hindi pa ako nag-oil up pag ito ang pinagseset ko sa makeup ko. So, I recommend to you this one if you are oily. At saka kapag on a budget kayo, get this one girl. Sobrang mag-change ang life ng skin mo. At saka iba yung glow kapag yan ang gamit. So, yan. And for the blush naman, my favorite for the month of October is this Clinique Sheer Powder Blusher in the shade Sweet Cheeks. Ayan. Yan yung shade niya. Kita niyo naman guys kung gaano ko na siya ginagamit. Diba? Almost na. Kasi medyo matagal na to sa akin. So, ito usually yung ginagamit ko. Kasi diba, hindi ako ganito kaputi. Maputi lang ako tingnan kasi yung ilaw na ginagamit natin nakakaputi. But in real life, mas dark ako. So, I need a blusher na hindi siya ganun ka-light sa skin ko para naman hindi ako magmukhang feelingerang nag-blush lang, diba? So, ito, mas natural siya tingnan. Pang everyday siya nagamit. And if you're following me in my vlogs, you've seen, guys, na nagda-dry ang lips ko, nag-chop ang lips ko, and maybe, parang napakita ko sa isa sa mga vlogs ko kung anong ginagamit ko, tsaka kung paano ko ginagawang smoothing skin ko. Ito lang naman, guys, yung sikreto ko. This is the Careline Strawberry. Parang na-feature ko na din siya dati sa favorite ko, pero I stopped using it kasi nakakatamad. Nakakatamad lang kasi na ginaganito mo siya. So, I found a new way to use it. Parang ito, ginaganon ko na lang siya. So, ayun. Parang mabilis lang. Kasi, ayoko na yung kamay ko pa yung pang ganun ko, lalo na pag di pa ako nakabugas. So, naging favorite ko na naman siya kasi I found a new way to use this one. And now, let's proceed with the skincare products. Alam ko madaming nag-aabang sa inyo nito, guys. Kasi yung iba sa inyo, kagaya ko na pimple prone ang mga skin. So, the first one that I can recommend to you guys is this. iWhite Pore Purifying Balm. I will just put the link of my review down below for you to know how it works and ano nga ba ang effect niya sa skin. Pero in all, grabe, nalulusan niya talaga yung mga whiteheads, blackheads, kaya madali siyang tanggalin kapag ginamit na ulit itong nose pack na ito. Pag ginanon mo na siya, after mong ilagay itong Pore Purifying Balm, sobrang
ang dali niyang matanggal lahat ng mga chismis sa mukha. So, yun guys. I recommend you guys to get this 2 tandems na to. Sobrang ganda niya. Lalo na kapag hindi kayo nakakapagpa-facial. Kasi ako wala akong time magpa-facial talaga. Kasi malalayo yung mga pa-facialan dito sa amin. So, eto muna yung ginagamit ko kapag kaya pa naman, di ba? And of course, if you're following me in my vlogs, alam nyo kung ano nakakapagpa-dry sa pimples ko ng bonggang-bongga. And this is the tandem of these 2 products. And I will put the link of the Instagram shop na kung saan ko sila nakuha. This is the Bentonite Clay, your skin bestie, and the Black Block Activated Carbon. Ayan siya. Ito guys, dati na-review ko na to. I will also put the link of my review down below. And this one, hindi ko siya nilagyan ng review na parang pagka-review ko dito. But I show it to you guys sa mga vlogs ko. So you should follow me in my vlogs kasi panoorin yung mga vlogs ko kasi dun ko nire-review yung ibang skincare products ko guys na marirecommend ko talaga sa inyo. And this one, tingnan nyo naman guys. Konti na lang. Kasi ilang months na to sa akin. Parang July ko pa to na start na ginamit. Kasi for giveaway ko pa yung iba. Yung isang ganito na giveaway ko na kay Sis Colleen. So, kaka-start ko lang ulit itong isa. Ubus ko na yung isa. Tapos, kaka-start ko pa lang. So, I recommend to you this one guys. A small thing goes a long way talaga. Yung ano niya. Pinag-mix ko silang dalawa and then just put it like a mask. Like a clay mask. So, yun. Sobrang nakaka-dry siya talaga ng pimples. Tsaka, natatanggal niya lahat ng kachismisan sa mukha mo. So, what I usually do is put on the mask and then yung dalawang iWhite Korea. So, if you want me to see a skincare routine video like that, kung gusto nyo lang naman, please let me know down below kung ano yung mga ginagamit kong products and how I use them. I will be willing to show it to you guys. So, that's all that I got for the month of October. Hindi man siya ganun kadami, pero yun lang talaga guys yung mga bago na ginagamit ko na na-discover ko na maganda at nagustuhan ko talaga. At kung may nagustuhan kayo, I will put the links of these products down below and just check them out kung magkano or what. And if you have an Instagram and Facebook, please follow me and like my fan page. JoyOfMia ang pangalan. And I'll see you guys in my next video. Bye! Mwah!